I'm Joanna and welcome to my channel. So, first time kong gumawa ng gantong video kasi yung mga videos ko sa channel ko is mga K-pop dance cover. And, so, etong video na gagawin ko ngayon is gandang pulbo and lip tint. So, napaka-affordable lang yan, no, guys. So, yan, let's start. Bago muna tayo mag-start, sali muna ako para hindi siya sagabal. Yan, okay na. So, una kong gagamitin is yung Nivea cream for moisturizer. So, yan. Tapos, next naman is yung powder na. So, kayo bahala guys kung gusto nyo gamitin. Kung yung Johnson's Baby Powder or yung Maybelline na face powder. So, ang gagamitin ko is yung Maybelline na face powder. Lagay muna ako ng blush. So, yung gagamitin ko na lip tint is yung Paris Ink. Yan. Then, sa lips na. Yung gagamitin ko para sa lips is yung Water Candy Pink. This one. And watermelon siya. Nalabasan ng ating gandang pulbo and lip tint. So, thank you guys for watching my video. Sana nagustuhan itong video na to. So, kung may mga suggestions man kayo, request, comment down para malaman ko. And, don't forget to subscribe to my channel
And if you like this video, hit thumbs up and click nyo na rin yung bell para ma-update kayo sa mga videos ko. Yun lang. Thank you. Bye-bye. Sarang he.